reinvented, being nonchalant for fun. They tear apart Voltaire just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every romance loving 20-something woman wants? Midnight in Paris, I've always heard there's magic in the air as you're watching people dance by the sand. So guys, ayun, need na pa ko ni Stephen. Ayun, kakatapos lang namin mag-SNR. Pati maano yung kakatapos lang namin mag-SNR and ngayon, ano natin, mag-ukay kami. So, bakit umaano yung ano? Okay guys, so nandito na kami sa Anonas, Ukay building, and dito sa Anonas, bahala na kayo, dapat talaga kapag ukayan, sobrang oily ko, dapat talaga kapag ukayan, magaling kayo maghanap ng mga mura. Ito guys, puro branded siya. So merong Uniqlo, tapos ito Adidas. Ayan, Uniqlo. Puro Uniqlo siya, no? Tapos yung pricing niya, 250 and above. Tapos ito, may Forever 21, G2000. Ito may RL. Oh my god, ito G2000 na. So dito guys, new arrival siya, pero 150 pesos yung pricing niya. Mas mura siya as compared sa baba na 250 pataas, diba? So ito, third floor siya sa Anonas. Anonas Ukay. Oo. Kailangan nyo lang talaga maghanap. Kasya kayo sa akin. Hindi yata yung mga new arrival siya, 150. So, kapag end of the month, pwede pang bumaba, no? Or baka o baka lagi lang ang new arrival. Parang ang ganda niya. 150 lang siya, guys. Parang pwede siya for me, no? Ang tanong, kakasya kaya? Okay, ito rin. Parang ang ganda nga rin ito. For me, go na. Parang Uniqlo siya, no? Parang pang... pwede siya pang Uniqlo. For me, go na yan. Ayan, no? 150. Tapos anong tatak niya? Ay, wala. Wala, no? Ah, wala. Pero okay na yan, grabe. Hindi ba siya 150? Ito, puro 50 pesos. May nakuha si Stephen. Very Jungkook, no? Very Jungkook. Kunin mo na yan. Yan. Naunahan na ako, ah. Feel my soul, you're ultraviolet. And every time I know the truth, speaking one way between me and you. For me, kunin mo na yan. 120, no? Not bad. Maganda siya. Oo. Diba?
Very pang Christmas party nung high school. Yung iba do. Smile and hush, and in my eyes I fall. Tapos ito guys, sa section na to, puro 50 pesos yung mga pants, yung jeans, ganyan. So punta na kayo dito sa 3rd floor ng Anonas. You're so smart with your ultraviolets, broken silence, ultraviolet anyway. And every time I know the truth, speaking one way between me and you, and I'm far on my own. Swallowed the song to serenade the ultraviolets all alone. Guys, kung gusto niyo ng mas mura, dito kayo sa Shatin Thrift Store. So dito, mas mura siya. 120, 100. So G2000. Ayan. Ayun, may tag pa. Oh, may tag pa siya. Pero magkano siya? 180. Okay na. G2000 to. Ito, Banana Republic. How long has it been? Feels like forever. Noticing everything, like the hair on the wall, food on the office table from last week. Ito guys, 10 pesos each. So far, ito pinakamura na nakita namin dito. For me, go. 10 pesos lang. Go. Ay, kaso may ganun. Hindi naman. Ito i-expect mo sa mga 10 pesos. Ayan. Ganito. Ano pa ba? Hindi yan. Oh my God, may nakita ko 80 pesos. Tapos, polo siya. Oh my God. Sobrang steal na nito, no? 19, so many different things, growing for what I've seen. Everything's one. Okay guys, so nandito na kami sa Mega Mall and sobrang daming tao as in. Kasi holiday nga ngayon, so and magki-Christmas na rin. Feel ko nagbibilihan na sila ng mga Christmas gifts. Hindi kami makaisip kung saan pwede kumain kasi puno lagi. So ayun nga guys, wala na kami na pala dito sa Mega Mall. Sobrang puno ng tao. Kahit sa mga Uniqlo, ganyan. Kasi tumitingin kami na mga pwedeng ipang regalo. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. Sorry, Jay. Making me feel brand new. Ano, parang ayoko. Sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda
night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you.